So, yan guys, what's up? Yan, nagbabalik na naman tayo. Tapos, yun, gabi na. Magluluto na lang tayo ng something exotic. Kaya, yun, tingin tayo sa loob ng rep. May, dito. Yan. Ba naman ng rep? Ayun. Sa lagubang. Luto tayo sa lagubang. Tapos, ano pa ba? Yun, may namarinate pala na sa lagubang. Yan guys, oh. Na-adobo na to dati. Tapos, may narinate lang, oh. Yan, nakababad pa. Kaya, let's go! Yan guys. Painitan na natin yung pan. Tapos, ipiprito lang natin to guys. Yan, oh. Yan guys, oh. Na-adobo na siya dati, tapos minarinid lang ulit para yung marinade ng pangmang inasal. Yun. Lagyan natin ng konting mantika. Wala nang mantika, baka naman. Tapos lagyan natin ng pampabango, konting sesame oil. Yan. Non-stick naman siya, eh. Yan, mainit na yung mantika guys. Lagyan na natin yung, kasi tinanggal natin yung yan. Yan magluto. Parang Ninong Ray lang, ha. Yan. Parang chef lang, ha. Yan. Nausukan ng ating lens. Hindi na makita. Luto agad, ah. Galing. Kita nyo yun? Yan. Antayin natin na matuyo para ang bango. Ang bango. Yan. Kaya lang muna natin dyan mga 3 minutes. Yan, after 3 minutes kita nyo naman ang lulusog na, oh. Yan guys, nangunin na natin. Let's go. Dito natin i-plating yan. Dito na tayo sa labas para alam niyo naman ang purpose nito, eh. Yan. Yun, oh. Yan. Tapos tabihan natin ng purong sukang Iloko. Yan. Pero bago natin ganyan, tikman natin muna. Mainit. Putik. Ang lutong. Mainit. Sarap. So, yun guys. Alam nyo na sa sunod niyan. Kaya, sa mga hindi pa ka nakita ng sa lagubang, tikman nyo, masarap. Kaya, see you in my next vlog.